Mama. Daming kambing. Na yung mga ganyan. Na yung sama. Yo. Yo. Oh. Hala. Binato ni Baby Winhaw yung kambing, oh. Takot ka naman. Ayan guys, oh, tingnan nyo. Nandito kami sa kapitbahay ng dito sa ano lang din ng asawa ko, guys. Lola. Kapatid ng ng lolo ng asawa ko. Ayan, oh. May mga baby na kambing, tsaka mga nanay. Dito lang din to guys sa nila, oh, sa bakuran nila. Ito si Baby Winhaw, ang kulit. Ayan, oh. Meron dun sa loob, oh, na isa. Ay! Punta ka dun sa sa kambing, dali. Punta na ikaw sa kambing. Oh, ayan, oh. Ang cute ng mga baby. Hala. Hala. Ito guys, oh. Kumakain sila, guys. Ang kinakain nila yung mga dry na dahon. Ayan, oh. Bawal ata sila nung basa pa na dahon, yung fresh na dahon. Ito yung nila, oh. Kulungan. Ayan, may pa, baby pa, oh. Takot si Baby Winhaw, ayan, oh. Tingnan, oh. Hala. Kinuha yung laruan mo. Nagagalit si Baby Winhaw dun sa isang kambing na baby. Kasi kinuha yung laruan niya. Ayun. Ayun, o, kinain na. Hindi na yun makuha ni Mama. Ayun siya, oh. Tingnan niyo siya. Ayun, no, ang laki ng isa, oh. Punta tayo dun sa isa. Ayun pa pala, may isang baby pa, oh. Buntis ata to, guys, oh. Ayan, oh, buntis. Ayan, parang buntis nga kasi may gumagalaw sa tiyan niya. Ayun, meron pa pala doon. Meron pa doon na isang baby. Ayan, oh. Hala. Hala. Gustong lumapit ni Baby Winhaw pero takot naman siya pag lumapit sa kanya. Ayan, ayun yung kinakain nila. Yung mga yan na dry, ng bawang. Mga dahon ng bawang. Ito ang cute ng kulay, oh. Brown at saka white. Ayan. Ilang baby ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lahat na baby. Tsaka 3 nanay. Yan si Baby Winhaw, oh. Ang likot-likot.